magkakaroon tayo ng giveaway. Welcome to my channel. So, may bago na naman tayong video. This is a Watson haul. So, ayan, namili ako sa Watsons na recently ng mga product at mga kung ano-ano. And I want to share my favorite items na nabili ko sa Watson. So, if you guys interested, just keep on watching. But first, if bago ka lang sa channel ko, hi, I'm Mommy I. I'm making videos about lifestyle, beauty, product hauls, mga ganyan, kung ano-ano. So, if you're interested sa mga videos na ganon, please subscribe to my channel and also please click the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. So, let's start na sa ating Watson haul. Ito ang ating Watson haul. So, random lang to na share ko sa inyo. And then, yung mga prices, kapag hindi ko natandaan, lalagay ko na lang sa description box. So, first is, ito na lang muna. So, itong Beauty Labu whipped cream. Ito yung number 1 na pang color sa Japan. Ayan siya. So, naka-sale to for 219 pesos or 279 pesos na nabili ko lang siya for 219 pesos. And by the way, nagawan ko na ng video to. So actually, nauna na yung video nito bago tong Watson haul. Kasi may mga dinagdag akong items sa Watson. Ayan. So watch for the next video. Itong DIY hair color using the Beauty Labu hair color. If gusto mo mag-color ng hair na sobrang easy lang, parang shampoo lang ang ginagawa mo, ito. Maganda itong Beauty Labu. So ayan, naka-sale siya. Next is this Vice Cosmetic Velvet Liquid Lip Kit. It's color. Ang shade nito is Eclavu. So, kit siya for 99 pesos from 250 pesos. Ayan, nakasale siya for 99 pesos. Meron siyang liquid lipstick and lip liner. So, 2-in-1 na siya. Ayan, naka 99 pesos. Sobrang good deal. So, hindi ko muna siya bubuksan. Ayan, if naghahanap ka ng 2-in-1 products, and Vice Cosmetic is very good in liquid lipstick. Next is the Celatec Dermascience Facial Moisturizer with SPF. So, may separate video ako nito. If gusto mong panood yung video ko about my personal thoughts about here, lalagay ko dito sa cart yung video. And this is for 153 pesos. 2-in-1 product na siya. Facial moisturizer plus with SPF 15 nga lang. Medyo mababa. But still, maganda itong product na ito. Ito yung ginagamit ko currently. Bumili ako. Ayan, 153 pesos. Next is itong Koji San. Ayan, meron din akong separate video nito. Ito yung ginagamit kong sabon sa katawan ko kung bakit napanatili kong medyo maputi ang aking skin. So, nabawasan ko na siya and nawala na yung box. So, meron nitong tatlunan for 70 plus pesos. Ito yung Koji San Kojic whitening or skin lightening soap. Tatlo yung pack niya. Again, may separate video ako nito. Lalagay ko sa description box if gusto mo panood yung video ko kung paano ako naging maputi and makinis using this Koji San. Next is itong shampoo, which is the Lux Organics Hair Professional Keratin. Ito yung 3-minute hair repair conditioner. Ito yung Manuka Honey. Buy one, take one to. Yung isa nito nasa baba na. So, for 229 pesos, naka-buy one, take one. Sulit na sulit ang Lux Organics na to. Maganda siya. And it has 210 ml. It's sulfate free and paraben free. So, ayan. Formulation from Canada. Ayan. Manuka Honey. Merong iba't ibang variant nito. Meron ng color pink and ng color blue. Castor oil is color blue. And yung pink is, hindi ko matandaan. So, lalagay ko na lang dito ulit. Nasa baba na kasi. So, hindi ko na siya nakuha. Next is Dove Shampoo. Ayan. Nakasale kasi to. Dove Nutritive Solution. So, straight and silky. Yung pink, non-frizzy. Ayan. Dalawa yung binili ko. And naka-buy one, take one din siya. For 236 pesos, dalawa na. Malaki to ha. Yung malaking bote to. It's how many ml ba to? Ayan. Basta malaki siya. Expiration niya pa naman is 2023. Ayan. Dove.
Next is another Lux Organics. Ito yung step 1 and step 2. Ito yung shampoo and conditioner na. So, kanina pinakita ko sa inyo na merong conditioner. But meron din shampoo yung Lux Organics. Ito nga yung color blue. Castor oil siya. So, naka-sale din to for 269 pesos, I believe. Ayan. Dalawa na siya. Combo na siya. Ayan. And sa 3-minute hair repair. Actually, hindi ko pa nagagamit tong shampoo. But sabi nila maganda. And wala naman siyang amoy. But yung conditioner ng Lux Organics, yan ang gamit ko kasi. So, ayan. Naka-sale din to. And naka-box pa siyang ganyan. Marami ding variant doon. Iba't iba. So, check nyo na rin. Ayan. Lux Organics. For 200 plus pesos. Okay na rin siya. Good deal. Another Lux Organics product. By the way, hindi sponsor. Pero puro Lux Organics lang yung napili ko. Ito. Nakita ko bago to. Yung Lux Organics Power Glow Serum Boost Tensile Sheet Mask. Meron ito yung color green and color white. But, nung bumalik ako, naubos na. So, puro ganito na lang yung kinuha ko. And this one is vitamin C with galactomyces, ferment filtrate, hyaluronic acid. So, 69 pesos itong isa. Ayan siya. So, face or sheet mask is made with vitamin C to naturally brighten skin, reduce dullness, and shrink down pores. So, try natin to minsan. So, kumuha ako ng 3. And, ito nakita ko rin to, yung Catlea Acne Reducing Foaming Cleanser. Kinuha ko siya para sa ano ko. And this is for 29 pesos. It has brightening. It has tea tree serum. So, yung may mga tea tree serum kasi yung mga may tea tree, yung may mga Centella Asiatica na ingredients. Maganda yan sa mga acne-prone skin para ma-heal agad yung mga pimple. Ayan, 29 pesos. Naka-sachet siya. And then, meron siyang takip na ganyan. Mas okay kaysa dun sa sachet lang talaga kasi natatapon. And it has 12 ml for 29 pesos yan. Next is ito. Yung Human Nature Sunflower Beauty Oil. No harmful chemicals. Ayan. 174 pesos. Ito yung sunflower oil nila. Ayan. Gagamitin. Pwede ito pang massage and pwede pang lagay siya sa face. If you want to use as moisturizer, pwede ito. Pwede rin ito sa hair. Actually, lahat pwede mo to gamitin. Pwede mo rin to gamitin sa nakalagay dito. It's a beauty oil make breakthrough. It's nakalagay dito. It lightens dark spots, pimple marks, underarms, helps, keeps looking luminous, soothe, tender, irritated skin, and so much more. So, marami siyang gamit. Ayan. From Human Nature. Ito lang yung isang Human Nature na product na nakita ko sa Watson. So, maganda yan. Sunflower oil. Pwede mo siyang gawing moisturizer. Pwede mo rin siyang gawin sa, actually, lagay mo sa hair. And, few more products here. Ayan. Meron tayong Nishido, yung eyebrow pencil. Alam nyo ba, nandito ako nag-start sa eyebrow pencil ng Nishido. And yung shade ko lagi dito is yung chestnut brown. Or yung hazelnut. Tapos naka-sale siya. 25% off. 103 pesos na lang to from 138. Naka-sale siya ng 25% off. So, I suggest if bago ka pa lang sa pagkikilay, try mo tong pencil. Try mo tong Nishido. Kasi, lightweight lang siya. And then, dito ako natutong magkilay. Ayan. Tasa-tasa. And then, kilig-kilig hanggang ganyan. Maganda to, promise, yung Nishido. And, ayan. Maganda to, promise. Ayan. Ayan, try niyo yan, Nishido. And then, product from Life Strong Hair Fix. Ayan, keratin straight, enriched with keratin and argan. 55 pesos to. And hindi ko pa siya natatry. Actually, para tong, tingnan nga natin. Hairspray daw siya. So, lagyan nga natin. Try natin lagay sa hair ko. Ano mangyayari. So, hindi naman to spray net, no? So, parang ano lang siya. Para lang yung ma-manage yung hair mo kapag gusto mong i-style. Ayan. With argan oil and
keratin daw to. Ayan. Try nyo. 55 pesos lang yan. And it's for 50 ml. Keratin shampoo or intense Brazilian hair treatment. Yung ganito, Keratin Plus. Naka-sale kasi to 66 pesos but 49 pesos lang. Ayan, 6 na peraso yan. Lipit-lipit ko lang. Yung mga hair, yung may mga days na feeling mo na sobrang, may mga, minsan parang bad hair day, ayan. Bukod sa conditioner, or ina-alternate ko siya sa conditioner, ito yung ginagamit ko. Keratin Plus, Intense Brazilian Hair Treatment. So, ayan. It has sunflower oil and rosemary oil. It smoothens and softens dry, frizzy, and damaged hair. So, ayan. Naka-sale din yan. And then, last 2 products. Ito, buy one, take one to. Lux Organics na naman. Baka naman. Joke lang. So, ito, buy one, take one to. Ito yung isa kasi, nilagay ko na sa bag ko siya. Ito yung mga gargle sticks na tinatawag. Diba, nauso, sanay tayo sa mga mouthwash na naka-bottle. But ito, gargle sticks. So, bubuksan mo lang siya. Sakto isang buo sa bibig mo, isang gamitan, and then tapon mo. So, very convenient kasi hindi siya bulky sa bag. And then, ito may flavor siya. Himalayan pink salt. It's naturally brightens, whitens teeth, fights bad breath, overall. So, ayan siya. 22 pesos. But, naka-buy one, take one to. So, 22 pesos, dalawa na. So, 11 pesos. And then, meron din no honey propolis. Ayan siya. Ito, masarap. Matamis-tamis siya. So, ito yung dala ko na. Kapag yung mga sa bag nyo yan, sa mga maliliit nyong wallet or makeup bag, maglagay ka ng dalawa for emergency. Ayan, gamitin mo siya. And then, lastly, ito is yung Cali Beauty by Lux Organics ulit. Nail tips. Ayan. Nakita ko na to sa isang mga beauty vloggers. And, naghahanap ako sa online. Dapat sa Shopee ako bibili. But, nakita ko meron na pala sa Watson for 219 pesos. And yung shade na nabili ko is Ash. So, gagawa ko ng separate video to paano magkabit ng fake nails and using the Cali Beauty. So, abangan niyo yung video na yan. And, it has 24 tips tapos 12 sizes. Iba-iba yung sizes niya. So, buksan natin. Kasi binuksan na rin to ng mga anak ko. So, ayan siya. Ayan yung loob. Anyway, gagawa ko ng separate video to para makita niyo yung buong loob. So, excited din ako makapag-try ng fake nails. First time kong gumamit ng fake nail. So, ayan lang naman yung video natin today, yung Watson haul. Sabi ko nga kanina sa video ko, umpisa pa lang na panoorin mo to kasi magkakaroon tayo ng giveaway. So, it's a Watson giveaway, a self-care kit giveaway na bibigay ko sa isang actually, 2 lucky mommy ang gusto kong bigyan. So, hatiin ko yung most of the products dito is pamimigay ko and dadagdagan ko pa. And the mechanics will be on the description box. Simple lang, just follow me on my YouTube channel. And also, this is collaborated with 10 mommies with Mom Life's PH vloggers. They're also mommy vloggers like me, na inspiring mommy vloggers, and collaborate kami to come up with this giveaway. So, follow nyo lang din sila sa kanilang social media account. First in YouTube, second will be Instagram, and third is, kailangan mo mag-comment sa baba, share mo dyan, how do you take care of yourself? How do you practice self-care? So, lagay nyo dyan, and then, lagay nyo yung email address nyo, kasi dyan ko kayo i-email if nanalo kayo sa giveaway na to. And then, the giveaway or the winner will be announced on my Instagram account sa September. So, lalagay ko yung full description ng mechanics and deadline ng giveaway na to, and hopefully makasali and manalo kayo sa giveaway na to. First time namin mag-giveaway, and hope you support us, mommy vloggers, Mom's Life Vloggers PH, yan. And yan lang naman ang video natin today. Again, thank you so much for watching for my videos, and I hope subaybayan nyo pa din yung mga other videos ko.
And don't forget to subscribe to my channel and also please click the notification bell para updated ka sa mga future uploads ko. Again, it's me, Mommy I. Thank you so much for watching. Don't forget to comment, how do you practice self-care? Titingnan ko yung best answer dyan. Dyan ako mamimili. And then, best engager din sa mga social media accounts namin. So again, it's me, Mommy I. Thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye!